Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Jet. Taong 1980, Batangas. Bago natin simulan ang kwento, gusto ko lang sabihin na ayaw ipabanggit ni Kuya Jet ang lugar kung saan ito eksaktong nangyari. Tahanan kasi yon ng kanilang angkan at magpahanggang sa ngayon, doon pa rin nakatira ang kanyang pamilya. Halos mahigit 2 siglo nang nakatira roon ang pamilya nila. Kaya yung lugar, iniingatan nila ng husto. Ayaw nilang may manira dito, magsabi ng kung ano-ano, at sa sobrang pagmamahal sa lupang kinagisna, mas pinipili nilang ibaon sa limot ang lahat ng kanilang mga karanasan, masama man o mabuti. Nangyari ang kanyang istorya pagsapit ng taong 1980. Sa mga panahong ito, nasa edad 19 anyos na si Kuya Jet. Lumaki siya sa Quezon, sa pudar ng tiyuhi niya, gawa ng pinagsumikapan siya ng kanyang ama na makapag-aral, kahit sekundarya man lang. Umaasa ang mga ito sa kanya na magkakaroon siya ng magandang trabaho pagkatapos nito, pero naging malupit sa kanya ang tadhana at realidad. Kahit may pinag-aralan at talento, si Kuya Jet ay naging trabahador noon sa pabrika. Maraming ginagawa pero maliit ang sahod. 4 na taon niya itong pinagtiisan bago siya nagpasya na umuwi sa lugar nila sa Batangas. Magmula noong nag-aral siya, matagal siyang hindi nakauwi roon. Kaya nung magpasya siya, hindi niya halos mawari kung ano ang totoong nararamdaman niya. 1 linggo bago siya umalis, marami na siyang tinagong pasalubong sa kanyang mga kapatid. May kokonti na rin siyang ipon, kaya sa isip-isip niya, sapat na ito para makapagbakasyon siya kahit sa maikling panahon lang. Kailangan niya ang bakasyong yon, lalo pat marami rin ang nangyari sa buhay niya. Pagsapit ng araw ng pag-alis, naging emosyonal ang tiyuhi niya. Itinuring siya nitong tunay na anak, kaya masakit para rito na magpaalam sila sa bawat isa. Huwag po kayong mag-alala, tiyo. Kapag nakaluwag-luwag kami roon, bibisitahin ulit namin kayo rito. At sa pagkakataong yun, hindi na ako nag-iisa. Kasama ko na sila, Papa. Ito ang huling sinabi niya sa tiyuhi niya bago siya umalis. Bagaman simple ang mga kataga, nagdulot ito ng kapanatagan sa loob ng taong nagpaaral at nagsakripisyo para sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras, narating niya ang lugar nila. Marami na ang pinagbago nito, at maging siya man, hindi halos makapaniwala sa mga bagay na bumungad sa kanya. Sibilisado na ang baryo na minsang tahanan ng mga taong payak ang pamumuhay. Gayunpaman, nanatili sa bukid ang kanilang angkan. Pagsasaka ng mais at palay ang kanilang pinagkukunan ng hanap buhay, kaya inaasahan niyang hindi aalis ang mga ito sa lupang pinundar ng kanilang mga ninuno. Pagdating niya sa lugar, naging mainit ang pagtanggap. Marami ang natuwa, pero kapansin-pansin ng ilang mga kadugo niyang may malagkit at matalim na titig sa kanya. Bago ito sa paningin niya, kaya hindi niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Basta, kung sino ang lumalapit sa kanya, kinakausap niya ito. Pagkaraan ng ilang minuto, pumasok na silang lahat sa kanilang bahay. Kaagad na isinara ng kanyang ama ang pinto, kahit may mga kadugo pa sila sa labas. Maging ang bintana ay isinarado rin ito, kaya naman kahit hapon pa lang, nagmistulang gabi na sa loob. Kinakailangan pa nitong magsindi ng kasera para lamang magkita-kita sila. Pagkatapos, isa-isa na niyang ibinigay ang mga regalong dala niya. Nagtataka man, hindi niya muna ito ipinagbigay alam sa tatay niya. At nang magkaroon na siya ng pagkakataon, dito na siya nagsimulang magtanong ng, "Tay, bakit parang napakarami na natin dito? Marami na ako nakikitang bagong muka.
Mga kadugo ba natin sila? O baka naman mga trabahador nyo lang? Nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito kaagad nakasagot. Para bang may kung ano itong isinaalang-alang. Pagkaraan ng ilang minuto, tumingin ito sa kanya kasabay ng pag-uwika nito ng, "Mga nagtatrabaho lang yan dito, pero hindi natin sila mga kadugo. Marami na ang nagbago, anak, simula nung umalis ka. Kung dati tayo-tayo lang ang nagsasaka rito, ngayon iba na. Kailangan na nating makisama." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng galit. Para sa kanya, walang karapatan ng mga tagalabas na makisawsaw sa lupang minana nila. Naipagtanong din niya sa tatay niya kung bakit hindi nito nagagawang paalisin ng mga taong yun, pero hindi na ito sumagot pa. Nanatiling tikom ang mga bibig nito. Animoy may mga bagay itong gustong iwasan. At kahit paulit-ulit niya itong sinubukang kausapin, wala na itong sinabi pa. Ganon din ang mga kapatid niya. Sa paglipas ng mga araw, nalaman ni Kuya Jet ang sagot sa mga katanungan niya. Sa ilang beses niyang pagsasaka, dito niya napansin ang kakaibang kilos ng mga taong hindi nila kadugo. Tuwing terik ang araw, kahit marami ang trabaho sa sakahan, ay sumisilong ang mga ito. Nagmamasid lang yon sa mga lilim ng puno, tila naghihintay ng pagkakataon. At pagsapit ng 3:00 ng hapon, tsaka pa lamang magsisimula ang kanilang trabaho. Mula sa oras na yon ay paspasa na ang trabaho nila hanggang sa sumapit ang 10:00 ng gabi. Araw-araw niya itong nakikita, kaya naman doon na unti-unting nabuo ang mga katanungan niya. Bakit gabi nagtatrabaho ang mga ito? Bakit gano'n ang kilos nila tuwing umaga? At bakit parang hindi naman sila nagtatrabaho para kumita? Ganon at ganon ang sumasagi sa isipan niya hanggang sa isang araw nangahas siyang tumungo sa bahay ng isa sa mga nakikisaka sa kanila. Hindi siya pumaroon para awayin ng mga ito, kundi ang nais niya makipag-usap ng mahinahon para malaman ang mga bagay na nananatiling malabo sa kanyang isipan. Ngunit pagdating niya sa tahanan nito, sa halip na makapagtanong ay nagulat siya sa kanyang mga nadatnan. Ang kanyang mga nakita ay kaagad na inagaw ang kanyang pagnanais na malaman ng totoo. Ayon sa kanya, sa dinami-dami ng mga bahay na napasukan niya, yung tahanang yon ang pinakakakaiba sa lahat. Bukod sa napakarumi nito, malayo pa lang ay kapansin-pansin na yung kakaibang amoy ng balat ng tao. Para itong sa matandaan na ilang buwang hindi naligo. Basta, nakakasuka ito't hindi katanggap-tanggap sa sistema. Pero sa kabila ng lahat ng yan, nagpatuloy pa rin siya sa paglapit hanggang sa makaharap siya sa nakabukas na pinto kung saan nasa loob yung pamilya ng mga taong pakay niya. Pagdungaw niya sa loob, wala siyang nakitang kahit na anong gamit. Ang sahig nito ay lupa at hindi ito nalalayo sa bahay na matagal nang inabandona. Sa loob ng tahanang yon, bumungad sa kanya yung lalaking palagi niyang nakikita sa bukid nila. Bale ito nagsisilbing pinuno ng 3 pang pamilya na nakikisaka sa lupa nila. Nang makita siya nito, kaagad itong lumapit. At nung magkaharap sila, tiningnan muna siya nito mula ulo hanggang paa bago ito tuluyang nagsalita. "Ikaw ang anak ni Labut, hindi ba? Anong ginagawa mo rito?" Sa tono ng tanong nito, parang naiirita ito na makita siya. Ramdam din niya na ayaw siya nitong makausap pero hindi niya ito ininda. "Oh, anak ho ako ng may-ari ng lupa kung saan nakatayo ang bahay ninyo. Kaya ako na parito. Gusto ko lang sanang itanong kung kailan kayo aalis. Gagamitin ko kasi itong lupa nyo rito. Pasensya na kayo ha. May mga pangangailangan din kami." Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla lang naman itong ngumisi na para bang nanloloko.
Ikinagalit ito ni Kuya Jet, kaya kaagad niya itong tinanong. Ang kaso lang, imbes na sumagot, bigla itong nagsalita ng mga bagay na hindi niya inaasahan. Tanungin mo muna kung may lakas ng loob ang tatay mo na gawin yon. Wala ka pang alam, bata. Kumakahul ka sa maling puno. At dahil sa narinig niyang yon, kaya kaagad niya itong sinunggaban. Walang takot niya itong pinagsususuntok sa muka. Subalit nang matapos siya, dito niya nakita ang lalaki na nanatiling nakatayo habang dugo ang nakatingin sa kanya. Di siya nito pinagbuhatan ng kamay, pero yung pamamaraan ng pagtitig nito ay parang papatay. Kaya imbis na ituloy niya ang kanyang mga nasimulan, napilitan siyang umalis. Dali-dali siyang bumalik sa kanila hanggang sa masabi niya na ito sa kanyang ama. Akala niya papanigan siya ng tatay niya, ngunit nang marinig nito ang kanyang istorya, nagalit ito sa kanya. Jet, bakit hindi ka man lang nag-abiso sa akin? Sabi ko sa iyo, di ba? Huwag ka magpadalos-dalos at wala ka pang gaanong kaalaman dito. Kilala mo ba ang taong yun? Alam mo ba kung ano siya? Maraming naging paligoy-ligoy noon ang kanyang ama bago umabot sa puntong ipagtapat na nito ang totoo. Ayon dito, hindi isang pangkaraniwang tao ang nakaharap niya dahil ang taong yon ay nagbabalat kayo lamang. Naniniwala ang tatay niya na isa yung aswang sa kadahilanang noong hindi pa ito namumugaran sa kanila. Maraming beses niya na itong nakitang mamerwisyo. Ito rin ang dahilan kung bakit namatay ang ilan sa mga pinsan niya. Hindi sila nito tinigilan noon hanggang sa magkaroon sila ng kasunduan. Mamumugaran ang mga aswang sa kanilang lupa at makikisabay ito sa kanilang pamumuhay. Ang kapalit, hindi sila nito tataluhin. Sila ang magiging kalasag nito sa mga taong bayan para malaya nitong magawa ang kanilang mga balak ng walang nakakaalam. Dagdag pa nito na, pinanindigan ng mga nilalang na yon ang kanilang mga pinag-usapan, kaya kahit papaano, naging masaya na rin silang kasama ang mga ito. Dagdag pa nito na, madaling magkaroon ng puot ang mga nilalang na yon, kaya hindi na alam ng tatay niya kung mapapatawad pa ba siya nito. Gayunpaman, nangako itong kakausapin ang nilalang. Kinahapunan ng araw na yon, muli silang bumalik sa bahay nito. Bitbit nila ang 7 manok, 1 kambing, at 1 mangkok ng dugo na pinag-ipunan nila. Pagdating nila sa lugar, nakita nilang walang tao ang bahay. Tahimik ang paligid, pero ang simoy ng hangin ay parabang nagbibigay babala sa nagkukubling panganib. Maya-maya pa, pagharap nila sa pinto, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang lalaki na nakatayo sa sala habang abala sa pagkakatay ng taong itinali nito sa kisame. Nagkalat sa paligid ang dugo ng biktima at habang kinakatay niya ito, umiinom naman sa sahig ang mga anak nitong musmus pa. Pagsilay ng lalaki sa kanila, bahagya nitong itinigil ang kanyang mga ginagawa. Marahan itong pinahid sa kanyang damit ang mga dugong nagkalat sa braso na parabang galing lamang ito sa hayop. Pagsilay nito sa kanila, kagad itong nagtanong kung ano ang kanilang kailangan. Mabilis naman itong sinagot ng kanyang ama, kasabay ng pag-abot nito ng mga dala nilang alay. Ngunit hindi ito tinanggap ng nilalang. Ang pambabastos ng anak mo, kahit kailan hindi ko makakalimutan. Pero dahil sa ating pinagsamahan, bibigyan ko kayo ng 1 buwan para makasama siya. Isipin ninyong taning ito ng buhay niya dahil pagkatapos ng 1 buwan, siya naman ang ibibitin ko rito at wala kayong magagawa para pigilan ang pinabalak ko. Matapos nun, kagad nitong isinara ang pinto. At magmula noon, hindi na nila ito nakitang lumabas. Pansamantalang nanatiling tahimik ang paligid.
Sinubukang muling katukin ng tatay niya ang pinto, pero wala nang sumagot. At nang nangulit pa siya, isang katakatakot na angil ang narinig nila mula sa loob. Alam nilang galit sa kanila ang nilalang, kaya hindi na nila ginawa ang kanilang mga nais at binabalak. Bahagyang nagkaroon ng katahimikan sa kanilang panig. Maya-maya ay napilitan na silang umalis sa bahay ng aswang. At sa kanilang paglalakad, hindi maalis sa isip niya ang sinabi nito. Isang buwan. Magtatagal na lang ako ng isang buwan kung hindi ko to masusolusyonan. Ano ang gagawin ko? Paulit-ulit na umiikot sa isipan ni Kuya Jet ang mga salitang yan habang papauwi sila sa kanilang tahanan. Isang buwan na lamang ang natitira sa kanya bago siya kunin ng mga nilalang na yon. Isang buwan bago siya maging susunod na biktima na ibibitin sa kisame at kakatayin na parang hayop habang iniinom ang kanyang dugo ng mga batang walang kamalay-malay sa kasamaang kanilang ginagawa. Nang marating nila ang bahay, kagad na isinara ng kanyang ama ang lahat ng pinto at bintana. Muling dumilim ang loob ng tahanan at tanging kasera na lamang ang nagbibigay liwanag sa kanilang mga muka. Mga mukhang puno ng takot, pangamba at kawalan ng pag-asa. Lahat ay tulala at halos hindi makausap. Pero si Kuya Jet, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Alam niyang walang saysay na maging mahina at mawala ng pag-asa dahil hindi ito makakatulong sa kanilang problema. Tay, ano pong gagawin natin? Hindi kagad sumagot ang kanyang ama. Naupo ito sa lumang silyang kawayan sa sulok ng sala. Ang mga kamay ay nanginginig habang hinahaplos nito ang kanyang noo. Sa loob ng ilang minuto, walang nagsalita. Tanging ang tunog ng kuliglig sa labas ang naririnig, kasama ang malalalim na paghinga ng bawat miyembro ng pamilya. Matagal ko nang iniiwasan ang araw na ito. Akala ko hanggat sumusunod tayo sa kasunduan, magiging ligtas tayo. Pero ngayon ay kailangan nating harapin ang realidad. Lumapit ang ina ni Kuya Jet at hinawakan ng balikat ng kanyang asawa. Labot, hindi natin pwedeng hayaang mangyari ito. Hindi natin pwedeng isakripisyo ang ating anak. Kailan may hindi tamang pagkuha sa buhay dahil sa isa lamang pagkakamali. Walang napaslang sa kanila si Jet. Kaya ang sinabi ng demonyong yun ay walang magandang rason. Alam ko, Minda. Pero anong magagawa natin? Hindi tayo makakalaban sa kanila. Nakita mo ba kung ano nangyari sa mga pinsan ni Jet? Nakita mo ba kung paano sila namatay? Tumahimik ang lahat. Oo, alam nila ang kwento. Bago pa man dumating ang kasunduan, 5 pinsan ni Kuya Jet ang namatay sa kamay ng mga aswang. Ang ilan ay natagpuang walang laman ng katawan. Tanging ang balat at mga buto na lamang ang natira. Ang iba na may hindi na nakita pa, na parabang nilamon ng lupa. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, may mga napansin silang bakas ng damit ng kanilang mga kadugo sa bahay kung saan ito namumugad. Gusto nila itong itanong noon pa, pero sadyang wala silang lakas ng loob. Hindi ako papayag na mamatay ng ganon. Kung kailangan kong lumaban, lalaban ako kahit ano pa ang mangyari. Matapang na wika ni Kuya Jet. Tiningnan siya ng kanyang ama ng may lungkot sa mga mata. Marami itong gustong sabihin pero halatang pilit itong nagpipigil para sa kapanatagan ng mga isip nila. Ikaw ay matapang, anak. Pero ang tapang ay hindi sapat para talunin ang mga nilalang ngayon. Kailangan natin ng mas malalim na kaalaman. Mas matalinong plano. Kung gayon tay, mag-isip tayo ng plano. Meron tayong 1 buwan.
Isang buwan para maghanda at para matutong lumaban. Kinaumagahan, bago pa man sumikat ang araw, nagising na si Kuya Jet. Hindi siya halos nakatulog dahil sa dami ng bagay na tumatakbo sa kanyang isipan. Pero alam niyang hindi siya pwedeng magpahinga. Bawat oras, bawat minuto, bawat segundo, lahat ng iyon ay mahalaga. Lumabas siya ng tahanan at tumungo sa bahay ng kanyang lola, ang pinakamatandang miyembro ng kanilang angkan na buhay pa. Nasa edad 73 taon na ito. At ayon sa mga kwento, nakita na nito ang halos lahat ng bagay na pwedeng makita ng isang tao sa buhay, mabuti man o masama. Ang bahay ng lola niyang si Amor ay nasa dulo ng kanilang lupain, malapit sa bundok na binabaybay ng mga punong akasya at kawayan. Payak ang tahanan nito, gawa sa kawayan at nipa, ngunit may kakaibang kapayapaan ng paligid na parabang pinoprotektahan ito ng hindi nakikitang puwersa. Maging siya man ay hindi inaasahang buhay pa ang matanda, kaya nang malaman niya ito sa kanyang ina, ay hindi siya nagdalawang isip na pumaroon. Mag-isa lamang siyang pumunta at wala siyang pinagsabihan patungkol dito. Hindi naging madali ang kanyang ginawang paglalakad para lamang makarating doon. Pero gayon pa man, nakarating siya rito ng ligtas. At nang makita niya ang bahay nito, dali-dali siyang lumapit at kumatok. Lola Amor, nandyan ho ba kayo? Ilang minuto rin siyang naghintay ng sagot habang paulit-ulit na kumakatok. Wala mang nagbubukas, nanatiling puno ng pag-asa si Kuya Jet hanggang sa unti-unti na niyang narinig ang langit-ngit ng pinto. At nang tuluyan na itong bumukas, isang matanda ang bumungad sa kanya. Pawis na pawis ito at may mga dala itong halaman at ugat sa mga kamay niya. Tuloy ka, Apo. Ay, salamat sa Diyos. May nakaisip ding bumisita sa akin. Pero ang pagpunta mo rito, nararamdaman kong may malaking dahilan. Ano yun, Apo? Ano ang problema mo? Nang marinig niya ito, hindi siya kagad sumagot. Sinikap niya munang makaupo sila at magawa ng lola niya ang mga trabaho nito. Pag-upo nila sa sahig, kaagad naman yung nagrolyo ng tabako at nagpausok sa harap ng altar kung saan nakalagay ang mga kupas na litrato at kagamitan ng kanilang mga ninuno. Pagbaba nito ng tabako, may hinahon itong tumingin sa kanya habang nagsasabi ng, Alam ko kung bakit ka naparito. Nakikita ko na sa iyong mga mata ang takot at determinasyon. Nalaman mo na ang tungkol sa mga kasama natin dito, hindi ba? Opo, Lola. At ngayon binigyan na lang nila ako ng isang buwan. Isang buwan bago ako maging tulad ng nakita ko kagabi. Tumahimik si Lola Amor at ipinikit ang kanyang mga mata. Huminga ito ng malalim. Ang usok ng tabako ay umiikot sa paligid ng kanyang ulo na parang korona. Pagkatapos ng ilang sandali, binuksan niya ang kanyang mga mata at tumingin ng diretso kay Kuya Jet. Ang mga aswang ay hindi lamang mga nilalang na kumakain ng tao. Sila ay mga kaluluwa na nagpasyang talikuran ang liwanag at yakapin ng kadiliman. Matagal na silang naririto. Mas matagal pa kesa sa atin. Pero hindi ibig sabihin nun, wala silang kahinaan. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang nagkaroon ng mga katanungan. Gusto niyang malaman ng tungkol dito dahil naniniwala siya
Isa ito sa mga susi kung papaano malalabanan ang mga pagbabanta nito sa buhay niya. Lola, ano pong mga kahinaan nila? Marami. Pero bago ko yun sabihin sa'yo, kailangan mong maunawaan muna kung ano ang iyong kalaban. Ang pinunong yon na nakita mo, siya ang pinakamatanda sa kanilang grupo. Tinawag namin siyang Erning dati, pero hindi yun ang kanyang tunay na pangalan. Walang nakakaalam na tunay na pangalan ng isang aswang dahil yon ang kanilang pinakamalalim na sikreto. Kung malalaman mo ang tunay na pangalan ng isang aswang, magkakaroon ka ng kapangyarihan sa kanya. Pero Lola, paano ko po malalaman ang tunay na pangalan niya? Hindi yun madali, Apo. Ang tunay na pangalan ng isang aswang ay nakaukit sa kanilang puso. Literal. Kung bubuksan mo ang dibdib ng isang aswang at titingnan ng kanyang puso, makikita mo roon ang kanyang pangalan, nakasulat sa lumang baybayin. Nang marinig niya ito, biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Alam niya na imposible itong mangyari at sa mga sandaling yon ay hindi niya na yon tuluyang kailangan dahil ang pagsipat sa puso ng isang nilalang ay nangangahulugan ng tiyak nitong kamatayan. Pero Lola, paano ko magagawa yun kung hindi ko naman siya kayang patayin? Sinabi ko ba na kailangan mo siyang patayin? Hindi, Apo. May ibang paraan. Pero una, kailangan mong malaman ang kanyang mga kahinaan. Tumayo si Lola Amor at tumungo sa sulok ng kanyang bahay kung saan may lumang kaba na gawa sa kahoy na nara. Binuksan niya ito at naglabas ng isang lumang aklat na balot ng tela. Ito ang aklat ng ating mga ninuno. Dito nakasulat ang lahat ng kaalaman tungkol sa mga nilalang na nabubuhay sa dilim. Basahin mo ito, pag-aralan mo, at unawain mo ang bawat salita. Tinanggap ni Kuya Jet ang aklat at binuksan ito. Ang mga pahina ay makapal at dilaw na dahil sa edad. At ang mga sulat ay nakasulat sa lumang Tagalog na halos hindi niya maintindihan. Huwag kang mag-alala, Apo. Tutulungan kita na maintindihan ang lahat ng nakasulat dyan. Pero una, kailangan mong ihanda ang iyong sarili. Hindi lamang ang iyong katawan, kundi pati na rin ang iyong isipan at kaluluwa. Sa mga sumunod na araw, araw-araw nang dumadalaw si Kuya Jet sa kanyang Lola Amor. Doon, magkasama nilang binabasa at pinag-aaralan ang lumang aklat. Unti-unti niyang natutunan ang mga lihim na matagal nang nakabaon sa kasaysayan ng kanilang pamilya. Ang mga aswang ay may 5 pangunahing kahinaan. Una, ang asin at bawang. Hindi lamang ito pangontra sa kanila, kundi pwede ring magdulot ng matinding sakit. Kapag nalapatan ng asin ang kanilang balat, nasusunog ito na parang apoy. At ang amoy ng bawang ay nakakasira sa kanilang pang-amoy, na siyang pangunahing gamit nila sa paghahanap ng biktima. Nang marinig niya ito, kagad niya yung isinulat sa isang maliit na kwaderno. Pangalawa, ang sinulid ng abaka. Ang mga aswang ay hindi makakadaan sa sinulid na gawa sa abaka kung ito ay benindisyonan ng isang albularyo o pare.
Pwede mo itong gamitin para gumawa ng mga bitag o proteksyon sa paligid ng bahay. Ang ikatlo ay ang dagat. Ang tubig alat ay nakamamatay sa mga aswang. Hindi sila makakalangoy sa dagat. At kahit ang patak ng tubig alat ay nakakapaso sa kanilang balat. Kaya makikita mo na ang karamihan sa mga aswang ay naninirahan sa mga lugar na malayo sa baybayin. Ang ikaapat, ang liwanag ng nawawalang buwan. Sa panahon kung saan papawala ang buwan, ang mga aswang ay pinakamarupok. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahina sa kanilang mga kapangyarihan. Kaya naman ang mga aswang ay mas aktibo kapag bagong buwan o kalahati ito. Pero sa papawala ang buwan, kahit ang pinakamalalakas na aswang ay nagiging mahina. Lola, yung panglima. Ano po yung panglima nilang kahinaan? Si Lola Iska ay tumahimik saglit at tumingin sa bintana na para bang iniisip kung dapat ba niyang sabihin ang susunod. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin ito pabalik kay Kuya Jet. Ang panglima ay ang kanilang pamilya. Ang mga aswang, kahit gaano man sila kalupit, ay may malalim na pagmamahal sa kanilang mga anak. Ito ang kanilang pinakamalaking kahinaan at kalakasan sa parehong oras. Kung mailalagay mo sa panganib ang kanilang mga anak, maaari mong kontrolin ang isang aswang. Pero mag-iingat ka. Dahil kung sasaktan mo ang kanilang mga anak, walang puwersang makakapigil sa kanilang galit. Nang marinig niya ito, bigla siyang napahinto sa pagsusulat. Pero Lola, nakita ko ang mga anak niya. Mga bata pa sila. Umiinom ng dugo sa sahig na para bang gatas lang yun. Hindi ko kayang manakit ng bata. Kahit aswang pa sila. Yan ang pagkakaiba mo sa kanila, Apo. Ikaw may puso. Ikaw ay may konsensya. At yan ang magiging pinakamalakas mong sandata. Hindi ang pagkawala ng iyong pagkatao, kundi ang pagpapanatili nito. 10 araw na ang lumipas mula nang bigyan siya ng taning. 20 araw na lang ang natitira. At sa panahong yon, ipinatawag ni Kuya Jet ang isang pagpupulong ng kanilang buong pamilya. Nagtipon silang lahat sa loob ng bahay ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama, ina, 3 kapatid na lalaki, 2 kapatid na babae at si Lola Amor. Ang mga bintana at pinto'y sarado at ang mga sulok ng bahay ay nilagyan ng asin at bawang para hindi makapasok ang mga aswang. Alam nating lahat kung bakit tayo naririto. At alam din natin hindi tayo pwedeng tumakbo. Kung aalis tayo sa lugar na ito, hahanapin nila tayo. Saan man tayo magpunta, susundan nila tayo. Ang mga aswang ay hindi tumitigil hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang biktima. Lalaban tayo hindi para patayin sila, dahil halos imposible yon para sa mga ordinaryong taong tulad natin. Tatalunin natin sila sa sarili nilang laro para ipakita sa kanila na hindi tayo mga biktimang hahayaang paslangin ng walang laban. Pero anak, paano naman natin gagawin yon? Binuksan ni Kuya Jet ang kwadernong puno ng mga natutunan niya mula kay Lola Amor. Una, kailangan natin palakasin ang proteksyon ng bahay. Hindi lamang asin at bawang, kundi pati na rin ang sinulid ng abaka. Bibili natin ang lahat ng abaka na makukuha natin sa bayan at gagawa tayo ng mga bilog na proteksyon sa paligid ng bawat bahay sa ating lupain. Pangalawa, kailangan nating maghanda ng mga sandata.
Hindi baril o sundang, kundi na mga sandata na epektibo laban sa mga aswang. Mga palaso na binalutan ng sinulid ng abaka at binabad sa tubig alat. Mga sibat na ang duloy may bawang. Mga bote ng asin na pwedeng ihagis. Pangatlo, kailangan nating malaman ng eksaktong gabi kung saan sila aatake. Ayon sa libro, ang mga aswang ay sumusunod sa siklo ng buwan. Kapag bagong buwan, pinakamakapangyarihan sila. Kapag buong buwan, sila ay pinakamarupok. Titingnan natin ang kalendaryo at aalamin kung kailan ang susunod na buo ang buwan. Nagtinginan ng mga miyembro ng pamilya. May takot pa rin sa kanilang mga mata. Pero paunti-unti, nakakaramdam na sila ng pag-asa. Pang-apat, kailangan nating humanap ng kaalyadong hindi taga rito. May nabanggit sa akin si Lola Amor na may mga albularyo sa kabilang bayan na may kaalaman tungkol sa mga aswang. Pupuntahan ko sila at hihingi ako ng tulong. Nako, mapanganib yun. Kapag nalaman ng mga aswang na lumabas ka, baka hindi ka na nila hayaang bumalik. Singit ng isa sa mga pinsan niya. Alam ko, pero kailangan natin kumuha ng tulong mula sa labas. Hindi natin kayang gawin to na tayo lang. Hindi ka mag-isa, kuya. Sasama ako sa'yo. Sabi ng kapatid niya. Tumingin si Kuya Jet sa kanyang mga kapatid. Nakita niya sa kanilang mga mata ang parehong determinasyon na nararamdaman niya. At sa sandaling yon, naramdaman niya ang isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman. Ang lakas ng pamilya. Sige, pero kailangan natin mag-ingat. Alis tayo kinabukasan, bago sumikat ang araw. Ang mga aswang, hindi aktibo kapag may araw. Kaya yun ang pinakaligtas na oras para maglakbay. Kinaumagahan, bago pa man tumilaok ang mga manok, nagising na sina Kuya Jet, Tonyo at Rene. Tahimik nilang hinanda ang kanilang mga gamit. Ilang damit, pagkain para sa 2 araw at mga sandata na ginawa nila kagabi. Mga palaso na binalutan ng abaka at binabad sa tubig alat at mga maliliit na supot ng asin na itinahi sa kanilang mga bulsa. Bago sila umalis, nilapitan sila ng kanilang ama. Mag-iingat kayo. At tandaan, huwag ninyong sasabihin sa kahit na sino kung saan kayo nakatira. Baka may mga aswang din sa ibang bayan na kaalyado ng mga kasama natin dito. Tumango sila at nagsimulang maglakad patungo sa kabilang bayan. Ang bayan na yon ay nasa kabilang bundok at ang paglalakbay ay tatagal ng halos kalahating araw kung hindi sila titigil. Habang naglalakad, napansin ni Kuya Jet ang kakaibang katahimikan ng paligid. Karaniwan sa mga oras na ito, maririnig ang mga ibon na umaawit at ang mga insekto na nag-iingay. Pero ngayon, para bang natutulog ang buong kalikasan. May nararamdaman ba kayo? Oo, kuya. Parang may nagmamasid sa atin. Nang maramdaman nila yon, tumakbo sila. Pero kahit gaano kabilis ang kanilang pagtakbo, nararamdaman pa rin nila ang presensya ng kung anong sumusunod sa kanila. Maya-maya pa, nang makarating sila sa karatig baryo, doon nila nakita ang 3 lalaki. Pamilyar ang mga ito at hindi maaaring magkamali ang kanyang mga kapatid. Tauhan ito ni Mang Erning, ngunit sa pagkakataong yon, kapansin-pansin na malayo na sila sa mga dati nilang itsura. At kahit nakatalukbong sila ng itim na tela mula ulo hanggang paa, kitang-kita nilang 3 ang mapupula nitong mga mata at mga kuko nilang parang sa hayop. Maya-maya pa, kagad sila nitong sinalubong. Kinakabahan man, hindi sila nagpatalo sa kanilang mga takot. Kagad din nila itong nilapitan upang ipakita na wala silang binabalak na masama.
Saan kayo pupunta? Tanong ng isa sa kanila. Nang marinig niya ang sinabi nito, marahan niyang hinawakan ng asin sa kanyang bulsa habang nag-iisip ng malalim. Naging maingat siya sa kanyang mga kilos dahil alam niya na posibleng mabulilyaso nito ang kanilang plano. Maya-maya pa ay mahinahon siyang tumingin dito kasabay ng pagwika niya ng, "Dito lang ho. May pinapabili sila, Itay. Kaya kami pumunta rito ng maaga. Kayo ho, saan kayo pupunta?" Nang marinig yon ng nilalang, bigla itong napangiti kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Wala ka na rong pakialam. matapos noon ay agad itong umalis. Silang tatlo naman ay nanatili sa baryo, hinihintay ang tuluyang pagsikat ng araw. At nang mangyari na ito, tsaka pa lamang sila umalis. Ramdam nilang pinagmamasdan pa rin sila ng mga nilalang na yon. Ngunit nang makalabas sila ng baryo, kapansin-pansin na parang hindi na sila nito nasundan. At mula roon, tila ba naging madali na ang kanilang paglalakbay. Makalipas ang ilang oras ng walang tigil na paglalakad, narating din nila ang taluktok ng bundok na nagsisilbing hangganan ng dalawang bayan. Mula roon, nakita nila ang malawak na kagubatan sa ibaba, ang bayan ng San Ildefonso, kung saan ayon kay Lola Amor, naninirahan ang pinakamakapangyarihang albularyo sa buong lalawigan. "Kuya, ilang oras ba bago tayo makarating?" "Kung tama ang direksyon natin, bago lumubog ang araw, dapat nakarating na tayo." Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Bumaba sila mula sa bundok, dumaan sa makipot na daanan na nababalutan ng mga ugat ng punong balete at tumawid sa isang mababaw na ilog na malamig ang tubig. Habang naglalakad, napansin ni Tonyo ang mga kakaibang marka sa mga puno. Mga simbolo na mukhang sinulat gamit ang dugo. "Kuya, tingnan mo to." Lumapit si Kuya Jet at sinuri ang mga marka. Nakilala niya ang ilan sa mga simbolo mula sa aklat na ibinigay ni Lola Amor. Mga simbolong panangga laban sa mga masamang espiritu. "Malapit na tayo. Ang mga markang ito ay proteksyon ng albularyo. Ibig sabihin, alam niya na may mga nilalang na nagbibigay panganib sa lugar na ito." Nagpatuloy sila hanggang sa makarating sila sa isang maliit na nayon na nakasilong sa lilim ng mga punong mangga at nyug. Ang mga bahay doon ay simple ngunit malinis, at ang mga tao ay tila masaya sa kanilang simpleng pamumuhay. Sa gitna ng nayon, may isang bahay na kakaiba sa lahat. Mas malaki, mas matibay, at may mga halamang nakasabit sa bawat sulok ng bubong. Yun na. Yun ang bahay ng albularyo. Lumapit sila sa bahay at kumatok. Maya-maya bumukas ang pinto at bumungad sa kanila ang isang lalaking may edad na. Marahil nasa 50 taon, na may mahabang buhok na puti at mga matang tila nakakakita sa kaibuturan ng kaluluwa. Ano pang hinihintay ninyo? Pumasok na kayo. Nagulat ang tatlo sa sinabi nito, pero pumasok pa rin sila. Ang loob ng bahay ay puno ng mga kagamitan na hindi nila maintindihan. Mga bote ng kung ano-anong likido, mga tuyong halaman na nakasabit sa kisame, mga buto ng hayop na nakaayos sa isang altar, at mga lumang aklat na nakatambak sa mga estante. Miguel ang pangalan ko. Ang albularyo ng San Ildefonso. At alam ko kung bakit kayo naparito. Yon ay dahil sa mga aswang na namumugad sa inyong lupain. Ho? Paano niyo ho nalaman? Anak, ang hangin ay nagdadala ng mga balita. At ang mga espiritong nagbabantay sa akin ay matagal nang nagsasabi tungkol sa inyo. Gayon din ang patungkol sa pamilyang gumawa ng kasunduan
sa mga demonyo ng gabi. Napakunot noo si Kuya Jet. Hindi niya inaasahan na may ibang nakakaalam ng kanilang sikreto. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasabihin sa iba ang tungkol sa inyo. Ang aking tungkulin ay tumulong sa mga nangangailangan, hindi ang humatol sa kanilang mga pagkakamali. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang eksaktong nangyari at ano ang kailangan mo sa akin? Ikinuwento ni Kuya Jet ang lahat. Mula sa kanyang pagbabalik sa Batangas, ang kanyang komprontasyon sa pinuno ng mga aswang, ang banta sa kanyang buhay, at ang mga natutunan niya mula kay Lola Amor. Maingat na nakinig si Mang Miguel. Paminsan-minsan ay tumatango o kumukuha ng isang bagay mula sa kanyang mga gamit. Ang iyong Lola Amor ay marunong. Tama ang lahat ng kanyang sinabi tungkol sa mga kahinaan ng aswang. Ngunit may mga bagay na hindi niya alam. Mga bagay na tanging ang isang nakipaglaban sa mga nilalang na yon ang nakakaalam. Ano po yun? Tumayo ang matanda at kinuha ang isang lumang espada na nakasabit sa dingding. Ang espada ay may mga ukit na simbolo sa buong talim at ang hawakan ay binalutan ng sinulid na abaka. Ito ang kris ng aking ninuno. Ginawa noong panahon pa ng mga datu. Ang espadang ito'y binabad sa 7 uri ng tubig alat at binendisyonan ng 7 henerasyon ng albularyo. Ito lamang ang sandata na nakapatay ng aswang sa aming pamilya. Ngunit hindi ko ito maibibigay sa iyo. Ang sandatang ito ay nakatali sa aming angkan. At kung gagamitin ito ng ibang tao, mawawalan ito ng kapangyarihan. Kung gayon, paano po kami makakalaban? Hindi kayo makakalaban gamit ang pisikal na lakas. Ang mga aswang ay mas mabilis, mas malakas, at mas malupit kesa sa kahit na anong tao. Ang inyong tanging pag-asa ay ang talino at diskarte. Umupo si Mang Miguel at ipinaliwanag ang kanyang plano. Una, kailangan nating maunawaan ang tunay na kalikasan ng mga aswang. Hindi sila simpleng mga halimaw na naghahanap ng pagkain. Sila ay mga dating tao. Mga taong piniling yakapin ang kadiliman, kapalit ng kapangyarihan at mahabang buhay. Ang pinuno nila, si Erning, ay hindi na ordinaryong aswang. Siya ay tinatawag naming Sekuno, isang aswang na namuhay ng mahigit 100 taon at nakaipon ng hindi kapani-paniwalang lakas. Ano ho? 100 taon? Gulat na tanong ng kapatid ni Jet. Oh, at sa bawat taong lumilipas, lalong tumitibay ang kanyang kapangyarihan. Ngunit may kapalitang lahat ng kapangyarihan. Ang mga aswang na tulad niya ay nagiging alipin ng kanilang sariling kalikasan. Kailangan nilang kumain ng tao para manatiling buhay. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil mamamatay sila kapag hindi. At habang tumatagal, lalong nagiging malakas ang kanilang gutom. Paano natin ito magagamit laban sa kanya? Ang susi ay hindi ang pagpatay sa kanya. Halos imposible yon para sa mga ordinaryong tao. Ang susi ay ang pagpapahina sa kanya hanggang sa punto na kailangan niyang umalis sa inyong lupain. Ang mga aswang ay mananakop at estrikto sa kanilang mga teritoryo. Kapag naramdaman nila na mas mapanganib ang isang lugar kaysa sa benepisyong nakukuha nila roon, aalis sila. Kailangan nating gawing napakadelikado ng inyong lupain para sa kanila. Tumayo si Mang Miguel at kinuha ang isang mapa na gawa sa balat ng hayop. Inilatag niya ito sa sahig at nagsimulang gumuhit ng mga linya gamit ang uling. Ito ang inyong lupain. Sabihin mo sa akin kung saan eksaktong nakatira ang mga aswang.
Itinuro ni Kuya Jet ang bahay ni Mang Erning at ang mga bahay ng 3 pang pamilyang aswang. Mabuti. Ngayon ito ang gagawin natin. Gagawa tayo ng mga hakbang upang gawing imposible para sa kanilang paghahanap ng biktima sa loob ng inyong lupain. Lalagyan natin ng proteksyon ng bawat bahay, bawat daan, at bawat lugar na pwedeng pagtaguan ng mga bata. Pangalawa, tatanggalin natin ang kanilang daanan at impakan ng kanilang mga pagkain. Ang mga aswang ay kadalasang nagtatago ng mga biktima sa mga lihim na lugar, katulad ng mga kuweba, ilalim ng lupa, o mga abandonadong gusali. Hahanapin natin ang mga lugar na ito at sisirain. Pangatlo, aatakihin natin sila sa kanilang pinakamahinang sandali. Sa gabi na mahina ang sinag ng buwan, kapag ang kanilang mga kapangyarihan ay nasa pinakamababang antas. Pero Lolo, paano namin gagawin ang lahat ng ito sa loob ng 20 araw? Hindi nyo kailangan gawin ang lahat. Ang kailangan nyo lang ay magawa ang sapat para mapagtanto nila na hindi na sulit ang manatili sa inyong lupain. At para roon, kailangan kong sumama sa inyo. Talaga ho? Sasama kayo? Oh, matagal ko nang gustong harapin ang mga aswang ng Batangas. Sila ang pumatay sa aking pamangkin na babae. Pumunta siya sa inyong bayan para magbenta ng mga produkto at hindi na siya bumalik. Natagpuan ko na lamang ang kanyang mga labi sa gilid ng ilog. Walang laman loob. Tanging ang balat at buto na lamang ang natira. Tumahimik ang lahat. Ngayon nila naintindihan kung bakit handang tumulong ang albularyo. Pagbabayarin ko sila sa ginawa nila sa aking pamangkin at tutulungan ko kayo na mailigtas ang inyong kapatid. Kinabukasan, nagsimula na silang maglakbay pabalik sa Batangas. Kasama na nila si Mang Miguel na nagdala ng isang malaking sisidlan na puno ng mga kagamitan. Mga bote ng tubig alat, mga supot ng asin at bawang, mga sinulid ng abaka, at mga mahiwagang bagay na hindi maintindihan ng 3. Ang paglalakbay pabalik ay mas mabilis kaysa pagpunta. Mukhang may nagbibigay ng lakas sa kanilang mga paa. Marahil ang pag-asa o marahil ang takot sa kung anong maaaring naghihintay sa kanila sa bahay. Ngunit nang makarating sila sa kanilang lupain, kaagad nilang naramdaman na parang may mali. Ang unang senyales ay ang usok. Mula pa sa malayo, nakita na nila ang itim na usok na tumataas mula sa direksyon ng kanilang bahay. At nang masipat nila ito, kaagad silang nagmadali. Ang kanilang mga puso ay kumakabog sa takot. At nang makarating sila, natagpuan nila ang hindi nila inaasahan. Ang bahay ng kanilang Lola Amor ay nasunog. Walang natira kundi ang mga uling at abo. At sa gitna ng mga guho, natagpuan nila ang katawan ng matanda. Walang buhay. Ang mga mata ay nanatiling bukas na para bang nakakita ng kung anong kakilakilabot bago siya namatay. Lola! Sigaw ni Kuya Jet habang tumatakbo patungo sa katawan. Sandali lang, Jet. Huwag mong hawakan ang katawan. Tingnan mo ang kanyang mga kamay. May kakaiba sa kanya. Napatingin si Kuya Jet sa mga kamay ng kanyang lola. Nakayukom ang mga ito at may kung anong hawak ang palad. Isang maliit na papel na mukhang pinunit mula sa lumang aklat. Maingat na kinuha ni Mang Miguel ang papel at binasa ang nakasulat doon. Baybayin. Ito ang sinulat ng iyong lola bago siya namatay. Makinig ka. Ang tunay na pangalan ng kalaban ay nakaukit sa ilalim ng kanyang tahanan. Hanapin mo ang bato na may 3 bilog. Doon mo matatagpuan ang susi sa inyong tagumpay.
Anong ibig sabihin nun, Lolo? Tanong ni Tonyo. Hindi ko rin alam. Pero kung ipinagpalit ng inyong lola ang kanyang buhay para isulat ang mensaheng ito, dapat itong maging mahalaga. Matapos ang mga pangyayaring yun, doon pa lamang nalaman ng kanyang ama ang kinahantungan ng lola niya. Kagad itong tumungo sa tahanan nito habang humahagulgol sa pag-iyak. Maging ito man ay walang ideya sa mga nangyari, ngunit nung nagdaang gabi, may napansin silang usok mula sa bundok kung saan ito nakatira. Matapos niya itong marinig, kagad siyang naglakad patungo sa mga natirang gamit sa bahay ng kanyang lola. Doon nakita niya ang lumang kaba na naglalaman ng aklat ng kanilang mga ninuno. Salamat sa pagiging gawa sa Nara, hindi ito ganap na nasunog. Binuksan niya ito at nakita na ang aklat ay ligtas pa. Medyo umitim sa gilid, ngunit nababasa pa rin. Kuya, tingnan mo to! Lumapit si Kuya Jet sa kanyang kapatid. Sa lupa, malapit sa mga puno ng mga guho, may nakaukit na mensahe, gawa ng mga kuko na hindi tao. Ilang araw na lamang ang natitira. Nang gabing yon, nagpulong muli ang pamilya. Ngunit ngayon, kasama na nila si Mang Miguel at nagbago na ang lahat. Hindi na lamang ito tungkol sa pagliligtas kay Kuya Jet. Ngayon, ito ay tungkol sa paghihigante para kay Lola Amor at sa pagprotekta sa buong pamilya. Nagkamali sila. Sa pagsalakay nila sa inyong lola, ibinigay nila sa atin ang rason para lumaban ng walang hawak. Pero higit sa lahat, nagkamali sila dahil hindi nila alam na may mensahe na naiwan. Isang mensaheng maaaring magbigay sa atin ng kapangyarihan laban sa kanila. Ano ang ibig sabihin ng mensahe tungkol sa bato na may 3 bilog? Tanong ng ama ni Kuya Jet. Hindi ako sigurado. Pero kung ang tunay na pangalan ng pinuno ng mga aswang ay nakaukit sa isang bato sa ilalim ng kanyang tahanan, meron tayong pag-asa. Ang tunay na pangalan ng isang aswang ay ang pinakamahalagang bagay sa kanila. Kapag nalaman natin yon, magkakaroon tayo ng kapangyarihan sa kanya. Maaari natin siyang kontrolin, palayasin, o kahit patayin. Pero Lolo, paano natin nahanapin ang batong yon kung nasa ilalim ng kanyang bahay? Hindi natin pwedeng pasukin ang tirahan ng mga aswang. Suhestyon naman ni Tonyo. Kailangan nating maghintay ng tamang pagkakataon. At yon ay sa darating ng gabi ng pagkawala ng buwan. Sa loob ng 12 araw. Sa gabing yon, ang mga aswang ay magiging pinakamahina. At kung tama ang aking tansya, aalis sila ng kanilang mga bahay para maghanap ng pagkain dahil sa gabing yon, ang kanilang gutom ay magiging mas matindi, ngunit ang kanilang kakayahan ay magiging limitado. At habang wala sila, papasok tayo sa kanilang bahay? Tanong ni Kuya Jet. Hindi tayo, kundi ikaw. Ikaw lang ang dapat pumasok. Mas konti ang tao, mas konti ang panganib na mahuli. Ang iba sa atin ay magsisilbing panakipbutas. Gagawa tayo ng mga panlilinlang at pandaraya para matiyak na malayo sila sa kanilang bahay. Sa sumunod na mga araw, nagsimula na ang masusing paghahanda. Si Mang Miguel ang namuno sa paglalagay ng mga proteksyon sa buong lupain. Gumawa sila ng mga bilog na gawa sa sinulid ng abaka sa paligid ng bawat bahay. Naglagay sila ng mga supot ng asin at bawang sa bawat pinto at bintana. Gumawa sila ng mga espesyal na kandila na binabad sa tubig alat at may halong tuyong dahon ng sambong. Ang mga kapatid ni Kuya Jet ay sinanay naman sa paggamit ng mga sandata. Hindi sila gumamit ng mga palaso at sibat tulad ng plano dahil ayon kay Mang Miguel, mas epektibo ang mga simpleng sandata
kung tama ang paggamit. Gumawa sila ng mga bola ng asin na nababalutan ng manipis na tela. Pwedeng ihagis sa mukha ng aswang para bulagin ito pansamantala. Gumawa rin sila ng mga sulo na binabad sa langis na may halong bawang. Ang apoy at amoy na ito ay maaaring magpahina sa mga aswang. Si Kuya Jet naman ay naglaan ng oras sa pag-aaral ng aklat ng kanilang mga ninuno. Sinubukan niyang alamin kung anong eksaktong ibig sabihin ng bato na may 3 bilog. Nagbasa siya ng mga kwento ng kanyang mga ninuno, mga talaan ng mga karanasan nila sa mga aswang, at mga panuto kung paano haharapin ng mga nilalang na ito. Sa 7th araw ng paghahanda, may natagpuan siya sa aklat. Ang mga manananggal na matanda ay nagtatago ng kanilang tunay na pangalan sa isang sagradong bato, karaniwang galing sa ilog o dagat. Ang bato na ito ay may 3 bilog na ukit, sumisimbolo sa 3 bahagi ng kanilang kaluluwa: ang nakaraan, ang kasalukuyan, at ang hinaharap. Ang batong ito'y kadalasang ibinabaon sa ilalim ng kanilang tahanan, sa lugar na hindi maaabot ng liwanag ng araw. Teka lang, parang may ibig sabihin to. Nang mabasa niya ang mga katagang yon, ay napasinghap siya habang tinatawag si Mang Miguel. Mang Miguel, natagpuan ko na. Alam ko na kung anong hinahanap natin. Dumating din ang gabing yon, ang gabi ng pagkawala ng buwan. 12 araw matapos silang bumalik mula sa San Ildefonso. May natitira pang ilang araw bago ang takdang panahon ng kamatayan ni Kuya Jet. Dapit hapon pa lang napakadilim na. Para sa mga ordinaryong tao, ito ay magandang gabi para mangaso. Ngunit para sa mga aswang, ito ay isang gabi ng kahinaan at paghihirap. Si Mang Miguel ay nakatayo sa gitna ng kanilang lupain. Hawak ang kanyang kris at nakatingin sa direksyon ng bahay ng mga aswang. Nararamdaman niya ang pagkabog ng mga espiritong nagbabantay sa kanya, senyales na may panganib na paparating. Aalis na sila. Naramdaman ko ang kanilang paggalaw. 4 na aswang ang lalabas ngayong gabi. Si Erning at ang kanyang 3 pinakamatandang anak. Ang kanyang asawa at mga nakababatang anak ay mananatili sa bahay. Lolo, paano natin sila mapapalayo? Tanong ni Tonyo. Gagamit tayo ng pain. Si Rene at ikaw ang magiging pain. Nang marinig ito ni Rene, kagad na nanlaki ang kanyang mga mata. Di siya nag-alinlangang magtanong na may bakas ng matinding pagtututol. Ha? Ako? Huwag kang matakot. Hindi ka namin pababayaan. Maglalakad ka patungo sa may ilog. Dala-dala ang isang sulok. Makikita ka nila at susundan. Pero bago ka nila maabutan, may mga bitag na naghihintay sa kanila. Mga bilog na abakan ay hindi nila matatawid. Mga supot ng asin na sasabog kapag tinapakan. Ang tungkulin mo ay panatilihin silang malayo sa kanilang bahay ng kahit 1 oras. Kaya mo ba? Ha? Kakayanin po. Mabuti. Ikaw naman, Tonyo, ang magbabantay sa mga naiwan sa bahay ng aswang. Kapag may lumabas, magbibigay ka ng senyales. 3 sipol. Ibig sabihin, may aswang na pabalik. 2 sipol naman. Ibig sabihin, ligtas pa. Ako naman ho. Ano ang gagawin ko? Tanong ni Kuya Jet. Ikaw ang papasok sa bahay at maghahanap ng bato. Tandaan, huwag mong gagalawin ang mga bata. Hindi pa sila ganap na aswang. Mga bata pa rin sila na walang pagpipilian sa buhay na pinanganak sila. Kung pwede,
Huwag mo ring saktan ang asawa ni Erning. Ang kailangan mo lang ay ang bato. Kunin mo yon at umalis ka kaagad. Nagsimula na ang operasyon. Si Rene ay naglakad patungo sa ilog, dala ang isang maliwanag na sulok. Tulad ng inaasahan, hindi nagtagal at nakita nila ang 4 na anino na sumusunod sa kanya. Mabilis na gumagalaw sa dilim, ang mga mata ay nagliliwanag na pula. Si Tonyo naman ay nagtago sa likod ng isang malaking puno, malapit sa bahay ng mga aswang. Nakita niya ang asawa ni Erning na nakatayo sa pinto, nakatingin sa direksyon kung saan umalis ang kanyang asawa. Pagkatapos ng ilang minuto, pumasok ito sa loob at isinara ang pinto. Nagbigay si Tonyo ng 2 sipol pagkatapos. Si Kuya Jet ay nagsimulang gumalaw. Dahan-dahan siyang lumapit sa bahay. Ang bawat hakbang ay maingat at tahimik. Nararamdaman niya ang kabog ng kanyang puso. Ngunit pinatatag niya ang kanyang loob. Para sa kanyang lola, para sa kanyang pamilya, at para sa kanyang sarili. Nakarating siya sa likod ng bahay. May maliit na bintana roon na walang takip. Marahil para sa ventilasyon. Maingat niyang iniangat ang kanyang sarili at pumasok. Ang loob ng bahay ay madilim at mabaho. Ang amoy ng dugo at nabubulok na laman ay tumama sa kanyang ilong. Kinailangan niyang pigilan ang sarili na magsuka. Sa sulok, nakita niya ang mga bata. 3 musmos na natutulog sa sahig. Ang mga mukha ay mapayapa na para bang mga ordinaryong bata lang. Naglakad siya ng tahimik. Hinanap ang lugar kung saan maaaring nakabao ng bato. Ayon sa aklat, dapat ito'y nasa lugar ng hindi abot ng liwanag ng araw. Tumingin siya sa paligid. Ang sahig ay lupa at may bahagi na mukhang bagong hukay. Maya-maya pa ay lumuhod siya at nagsimulang humukay gamit ang kanyang mga kamay. Mainit ang lupa at habang humuhukay siya, nararamdaman niya ang isang bagay na matigas. Hinukay niya pa hanggang sa makita niya ang bato. Isang makinis na bato na may 3 bilog na ukit, eksaktong tulad ng nakasulat sa aklat. Kinuha niya ang bato at tiningnan. Sa ilalim ng 3 bilog, may mga simbolo na nakaukit. Lumang baybayin na halos hindi na mabasa dahil sa edad. Ngunit sa dilim, nakita niya ang mga titik. Agaro. Iyon ang tunay na pangalan ng pinunong aswang. Ngunit bago siya makatayo, narinig niya ang isang boses sa kanyang likuran. Anong ginagawa mo sa aking bahay? Mabagal na lumingon si Kuya Jet. Nakatayo sa kanyang harapan ang asawa ni Erning. Isang babae na may mahabang kuko at mga matang nagliliwanag sa dilim. Hindi ito mukha ng babaeng nakita niya kanina. Ngayon nakita niya ang totoo nitong anyo. Ang balat ay maputla. Ang mga ugat ay kitang-kita sa ilalim. Napakakapal ng buhok na maitim. Gumagalaw na para bang may sarili itong buhay. Sasagutin mo ba ako? O gusto mong patayin na kita ngayon din? Huminga ng malalim si Kuya Jet. Hawak niya ang bato sa kanyang kamay. Ang susi sa kanyang tagumpay o kamatayan. Alam kong tunay na pangalan ng iyong asawa. Agaro. Yan ang kanyang pangalan. Nanlaki ang mga mata ng babae. Sa isang iglap, nagbagong kanyang ekspresyon mula sa galit patungo sa takot. Paano mo nalaman yan? Hindi na mahalaga kung papaano. Ang mahalaga ay alam ko na. At kung alam mo ang kwento ng iyong mga ninuno, alam mo kung anong ibig sabihin nito. Ang babae ay nanatiling nakatayo. Ang mga kamay ay nanginginig. Sa tradisyon ng mga aswang,
Ang sino mang makaalam ng tunay na pangalan ng isang manananggal ay magkakaroon ng kapamahalaan dito. Hindi ito basta-bastang pamahiin. Ito ay isang katotohanan na nakaukit sa mismong kalikasan ng kanilang pagkaaswang. Sabihin mo, ano ang gusto mo? Pagmamakaawang tanong nito. Gusto kong umalis kayo rito. Lahat kayo. Iwanan ninyo ang aming lupain at huwag na kayong babalik. Hindi ko magagawa yon. Si Agaro, siya ang magdedesisyon para sa aming pamilya. Kung gayon, sasabihin ko sa kanya ang aking kondisyon. At sasabihin ko rin sa kanya na alam ko na ang kanyang pangalan. Siya na ang bahalang mamili. Umalis ng mapayapa o harapin ang kahinatnan ng pakikipaglaban sa isang taong may kapangyarihan sa kanya. Sa labas, narinig ni Kuya Jet ang 3 sipol. Senyales ni Tonyo na may pabalik na aswang. Kailangan niyang kumilos ng mabilis. Sasabihin mo sa iyong asawa ang aking mensahe. At sasabihin mo rin sa kanya na kung susubukan niya akong patayin, ihahayag ko ang kanyang tunay na pangalan sa buong bayan at malalaman ng lahat kung sino at ano siya. Bago pa makasagot ang babae, tumalon si Kuya Jet palabas ng bintana at tumakbo patungo sa kanilang bahay. Narinig niya ang mga sigaw ng galit sa kanyang likuran, ngunit hindi na siya lumingon. Tumakbo siya ng tumakbo hanggang sa makarating siya sa loob ng kanilang tahanan kung saan naghihintay na si Mang Miguel at ang kanyang pamilya. Nakuha ko ang bato at nalaman ko ang kanyang pangalan. Agaro, yan ang tunay niyang pangalan. Wika niya habang naghahabol ng hininga. Tumingin ang matanda sa bato at ngumiti. Ang unang ngiti na nakita nila mula sa albularyo. Nagawa mo, anak. Ngayon, may pag-asa na tayo laban sa kanila. Hindi nagtagal ang paghihintay. Kinaumagahan, bago pa man sumikat ang araw, dumating si Agaro sa harap ng kanilang bahay. Hindi na siya nagtago sa anyo ng tao. Ngayon, ipinakita niya ang kanyang tunay na kaanyuan. Isang nilalang na kalahating tao at kalahating demonyo. Ang katawan ay nahati sa gitna. Ang mga pakpak na gawa sa laman at dugo ay nakalabas sa kanyang likuran. Lumabas ka! Lumabas ka at harapin mo ko. Ikaw na nagnakaw ng aking sikreto! Lumabas si Kuya Jet. Hawak ang bato sa kanyang isang kamay at isang sulo sa kabila. Sa kanyang likuran, nakatayo ang matanda habang hawak-hawak ang kanyang kris. Hindi ako nagnakaw ng kahit na ano. Kinuha ko lamang ang kaalaman na dapat ay alam na namin mula pa noong una. Ngayon, ibibigay ko sa iyo ang pagpipilian. Umalis kayo ng aming lupain magpakailanman o sasabihin ko ang iyong tunay na pangalan sa buong lalawigan. Piliin mo kung ano ang dapat. Akala mo ba matatakot ako sa banta mo? Akala mo ba hindi kita kayang patayin bago mo pa mabuka ang iyong bibig? Totoo yan. Pwede mo akong patayin. Pero bago mo ako patayin, naisulat ko ng pangalan sa 10 magkakaibang lugar. Kapag namatay ako, malalaman ng lahat kung sino ka. At hindi lamang ang mga tao, pati na rin ang ibang mga aswang na galit sa'yo. Marami kang kaaway, Agaro. Maraming aswang na gustong makita ang iyong pagbagsak. Kung malalaman nila ang iyong pangalan, Hindi pa man natatapos ni Kuya Jet ang kanyang sinasabi, may biglang sumulyap na isang anino mula sa likuran ni Agaro. Si Mang Miguel ay biglang umatake. Mabilis itong gumapang at sinaksak ang kris sa likuran ng aswang. Sumigaw si Agaro sa sakit. Ang kris ay tumagos sa kanyang katawan.
at mula sa sugat ay lumabas ang itim na dugo na umalingasaw ng mabaho. Ngunit hindi siya namatay. Ang mga manananggal na ito ay mahirap patayin. Kailangan ng higit pa sa isang saksak para wakasan ang kanilang buhay. Tumalikod si Agaro at sinampal si Mang Miguel. At dahil dito kaya tumilapon ito papalabas. Ngunit ang aksyong ito ay nagbigay ng pagkakataon kay Kuya Jet. Itinaas niya ang bato at sumigaw. Agaro! Sa ngalan ng iyong tunay na pangalan, inuutusan kitang tumigil! At tumigil nga si Agaro. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil wala siyang pagpipilian. Ang kapangyarihan ng tunay na pangalan ay totoo. Kapag narinig ng isang aswang ang kanyang tunay na pangalan na binigkas ng may otoridad, kailangan itong sumunod. Agaro, inuutusan kitang umalis sa lupain na ito, kasama ang iyong buong pamilya. Hindi na kayo babalik dito. Hindi niyo sasaktan ng kahit sino sa aming angkan. At magmula ngayon, kakalimutan na namin ang inyong pamilya. Ang mga mata ni Agaro ay puno ng galit at pagkapuot. Ngunit wala siyang magawa. Ang bawat salita na binibigkas ni Kuya Jet ay nakaukit sa kanyang kaluluwa, nag-uutos sa kanya na sumunod. Hindi ito matatapos. Babalik ako. Balang araw. Hindi. Hindi ka babalik. Dahil alam ko na ang iyong pangalan. At sasabihin ko ito sa aking mga anak. At sasabihin naman nila ito sa kanilang mga anak. Habang may linya ng dugo kong naninirahan sa lupain na ito, hindi ka na makakalapit dito. Unti-unting umurong si Agaro. Ang kanyang katawan ay nanginginig sa puwersang nag-uutos sa kanya na umalis. Sa likuran niya, lumitaw ang kanyang asawa at mga anak. Lahat ay nakahandang umalis. Tandaan mo ito. Ang kapangyarihang iyong nakuha ay may katapusan. Kapag namatay ka, mamamatay din ang kapangyarihan mo. At pagdating ng araw na yon, maghihintay ako. At sila ay umalis. Ang buong pamilya ng mga aswang lumilipad patungo sa dilim, patungo sa lugar na malayo sa kanilang lupain. Kinabukasan, ang unang araw ng bagong panahon ay sumikat. Tapos na ang pakikisama sa mga aswang at nagsimula na ang isang bagong kabanata sa kasaysayan ng kanilang pamilya. Si Kuya Jet ay nakatayo sa harap ng natupok na bahay ng kanyang Lola Amor. Sa kanyang kamay, hawak pa rin niya ang bato na may 3 bilog. Ang bato na nagbigay sa kanila ng tagumpay. Salamat, Lola. Dahil sa'yo, nagawa namin tong lahat. Maya-maya ay lumapit ang kanyang ama at tinapik ang kanyang balikat. Ikaw ang nagligtas sa ating pamilya, anak. Kung hindi dahil sa iyong tapang, marahil ay wala na tayong lahat ngayon. Hindi lamang ako ang nagligtas. Lahat tayo. Si Lola Amor, si Mang Miguel, si Antonio, Rene, kayo, si Inay, at lahat ng ating mga kadugong tumulong. Lahat tayo ay lumaban. Pero ikaw ang nanguna. At dahil doon, dapat na malaman ng lahat ang iyong ginawa. Hindi, Tay. Ang kwentong ito'y dapat manatiling lihim. Kung malalaman ng ibang tao kung noong nangyari rito, maaaring may mga maghanap sa atin. Mga taong gustong malaman ng tungkol sa mga aswang. Mga taong gustong makuha ang bato. Mga taong maaaring magdulot ng panganib sa ating pamilya. Mas mabuting ibaon na lang natin to sa limot. Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla itong tumahimik at tumango. Marunong ka, anak. Mas marunong ka sa akin kaysa noong nasa edad mo.
Tama nga ang sinabi ko noong isinilang ka. Mas di hamak na mas magaling ka kaysa sa akin. Ikaw ang pinakamagandang bersyon ng aking pagkatao. Si Mang Miguel ay lumapit sa kanila. Ang kanyang kris ay nakabalik na sa kaluban. Paglapit nito ay hindi na rin ito nagdalawang isip na magpaalam. Jet, dapat na akong umalis. Natapos na ang aking tungkulin dito. Maraming salamat po sa lahat, Mang Miguel. Kung hindi dahil sa inyo, malamang Huwag mo akong pasalamatan. Ginawa ko yon para sa aking pamangkin. Para mabigyan siya ng katarungan kahit matagal na siyang wala. At ginawa ko rin ito para sa sarili ko. Para mapatunayan na kahit ang mga aswang na tila di matalo ay may kahinaan din. Nagsimulang maglakad si Mang Miguel pabalik sa direksyon ng San Ildefonso. Ngunit bago siya tuluyang lumayo, lumingon siya at nagsabi, May isang bagay na dapat mong malaman, Jet. Ang bato na yan, huwag mong itatapon o wawasakin. Habang buo ang bato, buo rin ang kapangyarihan mo kay Agaro. Kapag nasira yan, mawawala ang lahat ng utos na ibinigay mo sa kanya. At pagdating ng araw na yon, babalik siya. Ingatan mo ang bato na yan ng iyong buhay. Tumango si Kuya Jet at ipinangako sa kanyang sarili na gagawin niya yon. Ang kwentong ito ay nanatiling lihim sa loob ng napakaraming dekada. Tanging ang mga kasapi ng pamilya ang nakakaalam nito. Isang kwento na ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod, kasabay ng responsibilidad na pangalagaan ang bato na may 3 bilog. Si Kuya Jet ay nagkaroon ng masaya at payapang buhay pagkatapos ng mga pangyayaring yon. Nag-asawa siya, nagkaanak, at nagtrabaho sa kanilang lupain hanggang sa kanyang pagtanda. At sa kanyang mga huling araw, ipinasa niya ang bato at ang kwento sa kanyang panganay na anak, tulad ng ipinangako niya sa kanyang sarili noon pa man. Tungkol naman kay Agaro at sa kanyang pamilya, walang nakakaalam kung saan sila nagpunta. May nagsasabi na lumipat sila sa malayong isla, kung saan nagsimula silang muli. May nagsasabi naman na unti-unti silang naglaho, hindi na kayang mabuhay sa mundo na walang permanenteng tahanan. Pero ang totoo talaga, Pinuno, walang nakakaalam. Ang sigurado lamang ay ito. Hanggang ngayon walang kahit na anong uri ng aswang ang nakatira sa lupain ng kanilang angkan. At hanggang ngayon ang bato na may 3 bilog ay ligtas na nakatago sa isang lugar na tanging ang kasalukuyang tagapag-ingat ang nakakaalam. At kapag may nagtatanong kung bakit hindi sila natatakot sa mga aswang, ang tanging sagot nila ay isang misteryosong ngiti at isang simpleng pangungusap. At yon ay walang iba, kundi alam nila ang 5 tunay na kahinaan ng mga aswang.